Mula naman sa Pamplona, Camarines Sur, makakausap natin si Miguel Nazaret, 66 na taong gulang na at 4 na buwan nang may catheter sa katawan para makatulong sa sakit na iniinda nito sa pag-ihi. Ang nakakamangha kay Tatay Miguel ay patuloy pa rin siya sa paghahanap buhay bilang isang padjak driver. Sabay-sabay nating kilalanin si Tatay Miguel Nazaret. Tatay Miguel, nakakamangha po dahil sa kabila po ng meron po kayong iniindang sakit at meron po kayong daladala araw-araw na catheter, pero patuloy pa rin po kayo sa pagpapadyak para po sa inyong pamilya. So kami po ay humahanga po sa katatagan ng loob niyo po, Tatay. Po, kumusta po kayo ngayon, Tatay Miguel? Gaya po ng dami, nagpapadyak pa rin kung walang pagkain ho. Pag nakakuha na ho, titigil muna. So ibig sabihin niyo po, Tatay, kahit wala pa po kayong kain, patuloy po kayo magpapadyak po para makahanap po ng pera. Ngayon pag may pera, nasaka na po kayo kakain. Opo, ang asawa ko po, stroke. Ako pa ang magsasaing ho. Ganun yung hirap ng buhay. Ano po, Tatay? Ilan po yung anak ninyo, Tay? 6 po. Tapos, yung misis nyo po, may sakit din at na-stroke. Na-stroke po. Po, ilang taon na po kayo, Tay, nagpe-pedicab? Matagal na ho. Siguro po mga 35 years na po. Ano po, Tatay, yung sakit po ninyo? Prostate na ho, sabi ng doktor ko. Sa prostate, opo. Kaya po kayo nilagyan ng catheter para hindi po kayo mahirapan sa pag-ihi. Opo. Opo, paano yan, Tay? Nagpapadyak kayo. Saan nyo po nilalagay yung catheter nyo? Nakalagay lang po sa bulsa. Pero lumalabas pa rin tayo yung hose niya, no? Nakalabas ho ang hose. Ang bag lang ho ang nasa bulsa ko. Gaano kahirap, Tay? Yung ganyan po yung buhay araw-araw, magpapadyak, may nakasabit pong catheter, tapos nagmamadali, makahanap po ng pera para maiuwi sa pamilya at makasaing na. May minsan ho nga dumadaan sa house ko ang may dugo eh. Bakit, Tay, daw ganon? Kaya kailangan daw ho, operayon ako, sabi ng doktor. So nakapatingin ulit po kayo sa doktor, Tay? Opo, sa BMCO, sabi nila, i-schedule daw, wala naman po, matagal daw. So kailangan daw po kayong maoperahan. Oo po, saka po wala kaming pera. Saan mo raw po ito nakuha ang ganitong klaseng sakit, Tay? Sa kulang daw ho, ako sa mag-inom ng tubig. Kulang sa pag-inom ng tubig. Opo, tapos yung mayroon daw na akong tumigas na, yung stone daw, tumigas na daw ho. May mga times po ba na habang meron po kayong pasahero, nagpapadyak po kayo, naramdaman nyo pong sumasakit po yung daanan nyo ng ihi? Opo, masakit ho yung dito ko sa may puson. Kaunting pahinga lang ho. Tapos magpapadyak na naman. Eto po ba, Tay, na catheter nyo ay napapalitan nyo din? Pinapalitan ho doon sa BMC ho. Mga ilang beses ba sa isang araw or sa isang linggo or buwan? Bihira lang ho. Bihira lang, Tay, kayo magpapalit? Opo, kung walang pera ho. Pero alam nyo po ba, Tay, na pag madalas ay hindi nyo napapalitan yan, pwede pong ma-infeksyon po kayo? Opo, sabi ng doktor ko, matagal daw kung magpapalit. Kailangan daw, sige-sige ang palit, ma'am. Kaya lang po niya, wala namang akong pera. Pag nagkapera pa, mapalit. So magkano po ba, Tay, yung kinikita po ninyo sa pagpapadyak? Hindi po parehas. May bisis ho. Nakaka-100. Ibibili ho ng 1 kilong bigas. Tapos, bibili ng ulam. So wala nang natitira niyan, Tay? Wala na ho. Isasaing mi ho. Hanggang gabi na ho ang kain namin yan. Hindi na magsasaing pag gabi. Marami din po ba yung sumasakay sa padyak? Bihira lang ho. Kung may estudyante ho. Pag walang estudyante, wala. Minsan napapagod na palagi. Yung mga anak nyo, Tay, meron na din po bang mga trabaho? Lahat po ba ito nag-aaral pa? Hindi ho. Lahat na may pamilya. May mga anak na. Nakakatulong din po ba sa inyo paminsan-minsan? Nag-aabot din po ba? Pag nakakaluwang-luwang mo, nagbibigay rin ho. Pero bihira ho. Si Mrs. Tay, bakit po na-stroke itong si Mrs.? Nasa lahi po ba nila? Or ano po yung sa tingin nyo dahilan si Mrs.? Nasa lahi po. Ano na lang po yung pinagkakabalahan ni Mrs. sa inyo pong bahay, Tay? Wala ho. Nakaupo lang po palagi. Tapos, tulong. May mga beses po ba, Tay, na parang inabot na po kayo ng nasawa na din po kayo sa pang-araw-araw na ginagawa po ninyo? Opo, may minsan napapagod na rin. Matandaan ako eh. Tay, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan nyo po? Maopera sana po ako, ma'am. So yun po yung panawagan po ninyo. Gamot ng asawa ko po. Dalawa po, ang hiling po ninyo, Tay, yung matulungan po kayo sa pagpapaopera at para din po sa gamot ni Mrs. Opo. Po, eto po, Tay, para agara po kayong matulungan at maaksyonan. Ito pong inyong hinaing. Nasa kabilang linya ng telepono si Jerson Alvarez.
ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Naga, Camarines Sur. Sir Gerson, napakinggan natin si Tatay Miguel. Ang hiling niya ay para matulungan siya sa kanyang pagpapaopera at syempre yung hiling din niya na gamot para kay Mrs. dahil na-stroke na. Maaari po ba nating matulungan ito, Sir Gerson? Opo, matutulungan po natin sila and pupuntahan ko po sa kanilang bahay siguro po ngayong mga susunod na araw para po makita rin ng kalagayan po nila. Yung sa medical po niya, kailangan po masasamahan ko po na makapa-check up ulit po siya para po makakuha tayo ng mga papeles para po doon sa lalakarin natin pa na mabigyan sila ng pambiling gamot. Yun ang hiling nila para sa medical assistance, matutulungan natin, Sir Gerson. Sir Gerson, napakinggan mo naman siguro na itong si Tatay Miguel sa edad na 66 ay patuloy pa rin sa pagpapadyak dahil yun lang ang kanilang kinukunan ng pang-araw-araw nilang panggastos nila, pambili ng bigas, pagkain. Pero kulang na kulang pa rin, Sir Gerson. Maaari ba natin itong maipasok din sa AKAP o itong Ayuda para sa Kapos ang Pamilya program ng Ako Bicol? Opo, maaari po siyang may pasok by next week po. Ma'am, nandyan po kami sa Pamplona para po mag-listing ng AKAP at uunahin po natin siyang may lista sa AKAP. Ayun! Yan ay malaking tulong natin, Sir Gerson, dito kay na Tatay Miguel. Tatay Miguel, napakinggan niyo po si Sir Gerson. Yung pagpapa-check up po ninyo, yung pagpapagamot mo at yung gamot din ni Mrs. ay sasagutin po yan ng Ako Bicol Party List. Personal pong pupunta dyan sa inyo pong lugar, itong si Sir Gerson, para kayo po ay ma-assess. At eto pa yung magandang balita, isasama po kayo ng Ako Bicol Party List dito po sa lista para po kayo ay makakuha po ng ayuda. Ito pong sa AKAP para sa Kapos ang Pamilya program para naman po makatulong po sa inyong pang-araw-araw, Tatay. Salamat po. In kaso po tayo makuha nyo po yung ayuda na yan, saan nyo po gagamitin, Tay? Dito lang po sa aming pagkain ho. Opo. Bahala na po kayo, Tatay. Ang importante po, Tatay, kami po ay makatulong po sa inyo para naman ay eto pong, siyempre, yung bigat po ng pinagdadaanan po ninyo ay makagaan-gaan naman po, Tay. Ano po, Tay? Salamat po, ma'am. Asahan nyo po, Tatay Miguel, na may team po kami na aalalay dyan sa inyo hanggang sa matanggap nyo na po itong tulong mula po sa Ako Bicol Party List. Ako Bicol, Tabang mismo. O yun.